continue with uh, our uh, topic under the subject theories of uh, crime causation and now uh, we study on the uh, uh, we call it uh, researches concerning the uh, uh, evidence that uh, criminal behavior can be inherited so we call this as the family studies on uh, jokes and uh, kalikak families At the end of this lecture, you are expected to uh, create a concept or a concept maps of the family line of uh, the family lines of the Jukes and the Kalikaks uh, families, and then you apply the theory in real life situation. Whether you know somebody that uh, more or less uh, have uh, a history of uh, criminals in their families. Okay, so uh, that is the idea or the concepts and objectives of this uh, lesson for today. there were advocates of the inheritance school okay, inheritance school meaning uh, those who believe that behaviors are uh, mainly um, inherited from uh, of course from four parents so we have henry goddard richard Dogdale, and arthur uh, estabrook they trace several generations of crime-prone families referred to by the pseudonyms such as the Jokes and the kalikaks so when you say pseudonyms they are not the real name of this family, of course, uh, to protect the integrity and the reputation of these families. Okay, so, gumamit lang sila ng mga pseudonyms na tinawag nilang Jukes and the Kalikaks families. And uh, accordingly, these uh, three uh, uh, people, uh, Goddard, Dogdale, and Stobrock, they found out that there are evidence that criminal tendencies were based on genetics, and they concluded that traits. Deemed socially inferior could be passed down from generation to generation through inheritance. Okay, so the traits, the accordingly, it can be uh, passed down from generation to generation through inheritance. So we'll take a look on Jukes family. One of the initial researchers of the Jukes family was Alicia ha Harris, a New York City physician. So she, she was a doctor. <coughs> And he identified a family that for six generations had included large number of paupers. Paupers, ito yung mga pinakamahirap, the poorest of the poor, na tinatawag natin. Criminals and vagrants. Vagrants, ito yung mga uh, walang mga permanent addresses. Uh, Palaboy-laboy in Tagalog. And he traced the family to a woman he referred to as Margaret, mother of criminals. So according to his studies, na ang uh, family ng mga taong ito ay galing sa kay Margaret, the mother of all criminals. So Margaret and her two sisters produced 600 descendants over an 85-year period and many of whom live on the fringes of society. In other words, dun lang sila sa pinakamababang uh, uh, pinaka uh, part ng uh, society. Yung uh, sa underworld, sa mga streets, no? yun ang uh, mga naproduce ni Margaret at kanyang dalawang kapatid. And there was this uh, sociologist, Richard Louis Dogdale, a member of the uh, Executive Committee of the Prison Association of New York, who was then delegated to visit jails in upstate New York, no? sa medyo uh, northern part ng New York. And in a jail in uh, Ulster County, He found six members of the same Duke family. Okay, so gumamit siya ng pseudonym. Sabi niya, ah, may mga anim dito na galing sa Duke's family. Okay? At sabi niya, iba-ibang apelyido nila, but basically they belong to the Duke uh, uh, to the Duke's family. Okay? So that was the findings of Richard Dugdale. So eventually, he uh, became interested on the uh, life uh, of these people particularly the tracing of uh, their descendants as well as their ascendants and on investigation accordingly, Dogdale found out that of the 29 male immediate blood relations, 17 had been arrested and 15 convicted of crime. So yun ang kanyang findings. And uh, of course, uh, further uh, to sum up everything, sabi sa ni Dugdale ay uh, 310 died as paupers. 150 criminals, 7 murders, 100 plus the drunkards and 190 prostitutes. Yun daw yung mga galing sa kay uh, family na yan. Sino nga ba si Jokes family? Or saan nga ba nagsimula ito? Uh, Dogdale studied the records of those inmates of the 30 county jails, so para mga municipal jails in New York State, as well as uh, poor houses and courts while researching the New York Hill family's ancestry in an effort to find the basis for their criminality so sabi niya hanapin ko nga bakit naging criminal mga ito okay so uh, meron silang mga ancestry records kasi sa America particularly yung mga Mormons meron silang mga ancestry records so in his book uh, he claimed that Max was a frontiersman meaning a hunter who was the descendant of uh, or uh, of early Dutch settlers and who was born between 1720 and 1740, had been the ancestor of more than 76 convicted criminals, 18 brothel keepers, the mga prostitutes, okay, or uh, mga mamasan, okay, 120 prostitutes, and over 200 relief recipients, meaning ito yung mga uh, poorest of the poor, nabubuhay lang sa bigay ng government. And uh, there were two cases of feeble-mindedness in that family na galing kay Max uh, uh, jokes na uh, or Max Joke. And uh, many of the criminals studied by Dogdale could also be linked to Margaret, the Mother of Criminals, so sabi niya, ah, itong mga criminal to galing kay Margaret, the Mother of Criminals. And sino nga ba si Margaret? Ito yung findings ni uh Elisia Harris. So, he renamed that person Margaret into Ada in his report, who accordingly married one of Mac's sons. And Dogdale created detailed genealogical charts and concluded that poverty, disease, and criminality plagues the family. Yun ang nagpahirap or yun ang uh, kumbaga parang uh, sumpa sa family yung uh, kahirapan, sakit, okay, and criminality. And he published his findings in the Dukes. A Study in Crime, pauperism, Disease, and Heredity in 1877. Dogdale debated the relative contribution of environment and heredity and concluded that the family's poor environment was largely to blame for their behavior. Okay, so accordingly, dahil nga nabuhay sila doon sa pinakamababang uh, parang Islam area or squatters area okay, sa Amerika, Uh, yun ang sabi niya na nag-cause doon sa uh, heredity line meaning yun ang uh, nag-aggravate sa heredity or sa sa genes ng mga taong to dahil sa kahirapan okay dahil sa very adverse condition hindi magandang condition ng kanilang pamumuhay so nag uh, uh, may effect ito sa kanilang hereditary lines okay so uh, eventually uh, uh, they produce habits which may which became uh, hereditary So uh, he noted that the Jukes were not a single family but a composite of 42 families and that only 540 of his 709 subjects were apparently related by blood. So niya sabi niya na itong mga Jukes family nito ay uh, hindi lang isang family kundi marami ito no galing sa isang tao kay Max uh, Jukes na tinatawag natin. Uh, with that studies, Dogdale made some tentative inductions based on his study of the Jokes family line when it comes to committing crime. So, nagkaroon siya ng conclusion. Sabi niya, the burden of crime is found in the illegitimate line. So, nakita niya na doon sa pamilya ni, uh, ni Max Jokes na no? ay uh, mas maraming kriminal doon sa mga illegitimates na mga anak niya. Yung mga legitimate lines naman, ibig sabihin, yung mga kumbaga sumunod sa tamang landas, okay? Uh, be married into a crime, okay? The legitimate lines, okay? Marry into a crime. The eldest child has a tendency to be the criminal of the family. Okay, so uh, ibig sabihin niyan kahit yung mga kahit yung mga legitimate na mga mga descendants ay kumbaga ay uh, uh, nag-asawa sila or tawag natin na pasama sila sa mga criminal activities. And crime chiefly follows the male line. So, mas marami sa mga lalaki daw ang naging kriminal, and along longest lines of crimes are along the line of the eldest. So, yung panganay, siya daw ang nagiging black sheep, and then yung mga kanyang mga anak, yun daw ang pinakamaraming mas nagiging kriminal. On the other hand, Arthur H. Estabrook working out of the Eugenics Records Office. You might be wondering, sir, ano ba yung eugenics? Eugenics is the study of good genes. U means good. Okay, yung mga mabubuting lahi. Yan. At Cold Spring Harbor, New York, gave a picture of the jokes in 1915, almost 40 years after Dogdale. So he says, according to facts, in 1945, na, so sabi niya, Uh, base sa pag-aaral ni uh, Dogdale, ay ito yung aking masasabi doon, sabi ni Stavrok. The jokes have the same traits of feeble-mindedness, indolence, dishonesty, and licentiousness. Sabi niya, pare-parehas yung kanilang mga characteristics, mga features, mga traits. Sila yung mga bobo, feeble-mindedness, indolence, mga, sabi natin mga tamad, na? okay? dishonest, and uh licentious meaning uh, uh, how do you call that walwal -wal, no in our uh, term okay mga walwal -wal or uh, tawag natin yung mga uh, permissive no uh, sa mga kalokohan mga bagay kahit sa mga immoralidad sexual immorality, like that everything and wherever they go they tend to marry persons like themselves so uh, normally mas marami sa kanila nag-asawa ng kaparehas nilang mga mga taong kalye, mga taga-squatters area. That's the idea. And when they marry into better families, they show stronger restraint. So, kapag yung lahi nila, kapag may isa sa kanila kapag-asawa ng mga legitimate, or mga nakapag-asawa ng mga uh, maganda ang morality, ang tendency nun ay hindi naman sila naging kriminal. So, that was the idea of Estabrook. So, meaning, uh, Estabrook is saying that uh, although uh, feeble-mindedness, criminality, or uh, Criminal habits can be uh, inherited, however, sabi nya, they can be restrained when uh, uh, that uh, person coming from a line of criminals will uh, uh, marry or uh, will be uh, attached to uh, a family with a stronger uh, uh, morality. Now, what about the Kalikak family? The Kalikak Family, A Study in Heredity of Feeble-Mindedness, that was the book by uh, American psychologist and eugenist Henry H. Goddard, okay, with Elizabeth uh, S. Kite, to extend the Goddard Study for the Inheritance of Feeble-Mindedness, meaning meron ang naunang study si Goddard on feeble-mindedness, and uh, it was just a continuation of the study. And a general category referring to a variety of mental disabilities including intellectual and learning abilities and mental illness. So, dinagdag niya sa feeble-mindedness yung uh, sa kanilang book na The Kalikak Family uh, about sa uh, uh, disabilities, mental disabilities including intellectual and learning disabilities and mental illness. Sinama niya doon sa feeble-mindedness na study nila. And Goddard concluded that a variety of mental traits were hereditary. And that society should limit reproduction by people possessing this trait. So, uh, ito kasing si Goddard, may mga issues sa kanya, na accordingly, siya ay proponent ng uh, eugenics. Ang gusto niya, magandang lahi. So, sabi niya, para mabawasan yung uh, mga kriminal, eh, yung mga taong feeble-minded, yung mga taong may, uh, may mga identified na mga mental illnesses, na very prone sa sa violence, very prone sa criminality, eh, i-restrain yan. Parang extinguish ang mga yan. No? Kailangan di sila magreproduce, Parang ganon ang sinasabi ni Godard. So, we can liken this class kapag nag-aalaga tayo ng mga hayop, okay? mga manok. Say, for example, may mga lahi ng manok na uh, kumbaga uh, mapanira. No? Naninira sila. Say, for example, in our house, no? meron akong aso. Okay, na itong pinakalas ay nanganak siya, mayroon yung mga anak niya naninira. Pero yung mga nauna naman ng na mga naging anak ng aso ko, Mababait naman na klase ng aso. Na Natong aking aso ngayon ay hindi uh, ko alam bakit uh, naninira. Okay? Maliit pa lang naninira na ng na mga kung anong mga kinakagat, no? Sinisira dito sa aming bahay. Kaya tuloy nakatali lang siya. Okay? So, parang ganun daw ang tao na mayroon talagang lahi na tawag natin na uh, very aggressive and very violent. At sinasabi ni Goddard na oh, uh, 'wag nang hayaan na dumami mga 'yan, okay? So again, like uh, the jokes family kalikak is just a pseudo name, hindi totoong pangalan. And uh, Henry Goddard uh, adapted the names from the Greek words kalos meaning good and kakos meaning bad. So, that is the kalikak Kalikak, uh, kalos means good. So, uh, in your question document later on, you will be learning what you call calligraphy. When you say calligraphy, that is the art of good writing or beautiful writing. And then, you will learn later on about kakography, meaning the, uh, a bad writing. Kaya yung kako means bad, and uh, kalos okay? or kale means uh, good. Kaya kalikak means it's a good and bad, okay? So, uh, ano nga ba itong bakit tinawag na Kalikak Family ni Godard? Itong uh, family nito, bakit yun ang nilagay niyang pseudonym? Okay, let's uh, discuss it. Godard and Kite traced the family tree of Revolutionary War Soldier uh, in the pseudonym Martin Kalikak Senior So, pumunta sa gera, kasi nga ongoing ang uh, tinatawag na civil war sa America during the 1700s hanggang 1800s. Kasi ito yung panahon na hindi pa nagkakaisa yung United States of America. So, iba-ibang countries pa yan. So, uh, Martin Sr. had an illegitimate son with an unnamed barmaid. So, uh, galing siya, nandun siya sa ggera. So, just like mga sundalo sa ating panahon, pag nasa gera sila o nasa destino sila, uh, minsan, uh, nang bababa sila ng mga na mga prostitute parang ganon or whatever no ito parang prostitute barmaid no to inipater parang waitress kung pa tawag natin or uh, in our time we call them waitress in your time you call them as gro guest relations officers and nagkaanak siya doon, and he named uh, the and it was named as Martin Kalikak Jr. then uh, meron siyang kaapu-apuhan na si Dibora an eight year old girl who was interviewed by Goddard. Si Dibora kasi ay nandoon 'yan sa VineLand Training School na mayroong pagka-feeble-minded 'yan. At uh, accordingly, in-interview ni ni uh, uh Goddard itong bata. Okay? At in-interview niya at nalaman niya kung sino yung kanya mga ninuno and accordingly ay nag-conduct further ng study si Goddard about the family line of Dibora kaya na trace niya na galing ito kay Martin Kalikap na nahumaling sa isang GRO or waitress or hostess na nagkaanak Uh with that si Martin Kalikap Jr. na illegitimate na anak ni uh, Martin Sr. ay uh, yung kanyang mga descendants, mga anak at kapuapuhan kay there were 143 uh, feeble minded, only 46 have been found normal. 36 have been illegitimate, 33 three sexually immoral persons, mostly prostitutes, 24 confirmed alcoholics, 3 epileptics, 82 died in infancy, and 3 were criminal. And 8 were kept on uh, or in houses of ill fame, meaning sa mga uh, sa mga bahay na mga mababang mga kalapating may bababang lipad. So uh, the said Martin Jr.'s offerings have married into other families. Generally of about the same type, so that we now have on record and charted 1,146 individuals. That is on record in the Eugenics Records in America. And of that large group, Goddard discovered that 263 were feeble-minded. Okay, 197 are considered normal, and the remaining 581 being still undetermined. So that's accordingly according to Goddard. Okay, so. Uh... Uh, yun ang findings niya na itong uh, illegitimate na anak ni Martin Sr. ay nagkaroon ng descendants ng mga loko-loko. Now, uh, what happened? The said offsprings have married also into other families. Okay? Uh, that was the, uh, we call it uh, what happened. No? Now, uh, Martin Sr. went back to his legal spouse, a Quaker. So, After that war, uh, numuwi na daw si Martin Sr. sa kanyang legal na asawa, isang Quaker. You might be wondering, sir, ano ba yung Quaker? Yan ay isang mga uh, uri ng mga born-again Christians doon sa Amerika. Okay? So, uh, yung mga born-again Christians na yan, mga protestant na tatawag natin, okay, so, uh, isang uh, napaka-devoted na mga Kristiyano mga yan. Okay? so uh, mabait yung uh, yung uh, Christian asawa ni Martin na uh, senior and uh, with the Quaker Martin bigat sons meaning si Martin ay nagkaroon ng mga anak kay sa kanyang asawang devoted na Kristiyano. okay nagkaroon ng mga anak and grandchildren na lahat ay naging mayaman and they were lawyers doctors and ministers and none was feeble minded and with that nag si Goddard na intelligence and feeble-mindedness can be inherited. Now, the issue here is that, uh, or the issue here was that, accordingly, si Goddard daw ay uh, tawag natin bias towards uh, uh, the intelligent people. So, meaning, uh, medyo uh, galit siya sa mga feeble-minded. Okay? Kaya daw siya nag-study. Kaya, kini-question nga yung Kalikak family na parang kwento-kwento lang yan, parang hindi totoo yan na na study ni uh, ni uh, ni Goddard gusto lang niyang mawala yung mga mga feeble minded sa sa kanilang bansa during that time okay so, uh, in summary Martin Kalikak seniors two descendants do ito sa may lawful wife niya nakatatak ng n okay yung mga lawful uh, Uh, sa lawful wife niya, mayroon din siya naging mga anak. At doon sa uh, sa GRO or sa waitress na kanyang napangasawa, nagkaroon din siya ng mga anak doon. So, pag susundan natin, doon sa kanyang lawful na asawa, naging mabubuti lahat. Walang naging feeble-minded. Dito naman sa uh, kanyang napangasawa na feeble-minded na barmaid, ay accordingly, nagkaroon siya ng napakaraming anak na mga feeble-minded also at mga criminals Okay so again uh, exaggerated yung picture on the left side of your screen ito yung kay uh, uh, na feeble-minded na tavern girl or bar girl or GRO and accordingly yun ang naging bunga niya Okay so uh pretty exaggerated lang yung uh, illustration na yan uh, dito sa kabila, mabait yung yung Quaker na na napangasawa yung talagang legal na asawa niya, Cristiano, so puro mababait yung kanilang mga naging bunga. Okay, so that was the findings of Martin Kalikak. Of course, there were more, uh, there are other families in America kasi uso yan noon sa Amerika yung eugenics. That was the time kasi of Charles Darwin. And they wanted to prove na uh, may lahing mabubuti at may lahing masasama kailangan yung lahing mabubuti, i-retain mo yan, yung lahing uh, hindi mabubuti kailangan uh, hindi na yan magreproduce. So parang gano'n lang, parang pag nag-aalaga ka lang ng mga hayop. Pag alam mo yung magandang yung lahi, yun ang i-retain mo, yung pangit na lahi, yun na lang ang extinguish mo, huwag ka mag-alaga ng gano'n. Okay? So ganun, parang ganun lamang yung style lang. Kaya uh, naging prominent yung mga eugenics records sa Amerika noon to prove na uh, kailangan mabubuting lahi. And that's why during those times hindi pwedeng mag-asawa ang mga Caucasians or the white people, hindi sila pwedeng mag-asawa sa mga blacks or sa mga colored. Okay, napaka, napaka lala yung racism noon because of that na uh, to them, silang mga occasions mga puti, sila yung mga superior um, superior race. So they should not be marrying yung mga colored kasi uh, inferior or mababang klaseng tingin nila sa mga colored people including uh, Asians. So yun ang history niyan actually. That's why even uh, in World War II, dala, -dala yan ni uh, Hitler okay ang kasi sabi ni Hitler sila mga German ang pinakamos most superior na tawag natin na uh, lahi and they they uh, and the German saw that uh, the Israelites ay uh, parang threat sa kanilang lahi kaya pinapatay niya lahat ng mga mga Jew mga Israelites na nagkalat sa Europe during those times okay yun ang uh, hanggang ngayon may mga racism sa America because dala-dala nila yung thinking na yon na sila yung mga magagandang lahi or mabubuting lahi ng mga tawag natin ng na mga tao. Na kaya sa Amerika, until now, pag nakakita may nakakita sa negro, ni nila ang negro na kriminal At ni nila yung mga puti na mabubuting tao. Yun ang uh, mga historical background sa mga racism niyan sa Amerika. Okay? And itong study ni uh, Henry Goddard is to prove na namamana yan. So kailangan uh, mawala yung lahi na yan. so on the other hand, a, a uh, Winship, an American educator, uh, he became interested in the life of uh, Jonathan Edwards, a contemporary of Max Jocks. so contemporary, more or less kapanahunan niya nung 1700. so si Max Jocks balikan natin was uh, a Revolutionary War veteran, okay? And, and then we have Jonathan Edwards. On the other hand, was a Puritan preacher. Again, Puritan is uh, just like a Protestant or a born again Christian church, yan, no? uh, Although dur during this time we do not call them uh, born again. So, may mga like Puritan, mga Baptists, magadani, Pentecostals, Evangelicals, okay. So, um, so Protestant side, ma, ito a preacher. And he was a preacher, and uh, he married his wife Sarah in 1727. and they were blessed with 11 children. Every night when Mr. Edwards was home, he would spend an hour conversing with his family and then praying a blessing over each child. Okay, so yun ang ginagawa niya kasi preacher siya, pinag-pray niya palaging kanyang mga anak, kinakausap niya palagi, almost every night pagdating niya, nagkaroon ng family gathering, bonding. And later on, hanggang namatay itong si Jonathan and his wife. And they uh, leave a godly legacy sa kanilang mga anak. And what happened according to Wenship, ito yung findings niya doon sa family line ni Jonathan Edwards. So sa family line ni Jonathan Edwards kinumpir ngayon ni Wenship. Kinumpir niya dito sa bandang kanan ninyo, ito yung family line ni Jocks. Mga puro criminals, okay? Drunkards, prostitutes. At dito naman sa inyong kaliwa si Jonathan Edwards. <coughs> ano yung mga kanyang mga naging anak na naging apo, mayroon tatlong uh, 13 naging college presidents. 65 college professors, 75 military officers, 80 public servants, 60 authors, 60 doctors, 30 judges, 100 pastors, 100 lawyers, okay, tatlong US senators and isa ay naging vice president ng Amerika. And the conclusion there is that uh, sabi niya na a, a, criminality or crime runs in the family. So parang ganon, crime runs in the family. Yan. So pwedeng hereditary. Okay? So, uh, ito yung mga combinations ng mga study on hereditary na parang sinasabi sa studies nila na namamana ang pagkakriminal kaya para ma-prevent ang kriminal ay tanggalin yung lahi na yan. So, that is the idea of the uh, study on Kalikaks family. Doon kasi sa Jocks family, ang idea doon is uh, the feeble-mindedness or the criminal tendencies. Uh, were uh, aggravated by social environment, by poor environments. Pero kai kai Kalikak, kai Jonathan Edwards, ang focus n'on is uh, talagang uh, crime runs in the family or good life runs in the family. Okay, as a closing note on these uh, family studies on criminality, what is the main concern of uh, these juries on on hereditary theories? Okay? The theory's main concern is to explain the repeated appearance of undesirable behaviors and that genes from descendants have something to do with the behavior of the descendants. So, to combine everything. Uh, na merong uh, tawag natin, merong rule yung genes at merong rule yung social environment. In this jury, uh, is this theory reliable in all circumstances? So go, of course, again, the answer will be no. Because as we have said, that... Uh, causes of criminality uh, is what you call dynamic, meaning maraming mga reasons, maraming causes contributing to uh, a criminal behavior. And uh, it is now because there are lot of reasons why a person commits a crime, and one of those of course is inheritance. So, not at all. No? So, hindi siya necessary na reliable. Uh, maaring, uh, again, balikan natin, a jury may be generally true, but it may not be uh, true to some in sunset. Okay, so uh, with that, thank you for watching and listening. Do not forget to uh, subscribe to this channel if you have not subscribed yet. Okay? So, God bless you all.